Amen. God bless po sa ating pong beloved elder sa pagpaliwanag sa kalaga ng buhay. Tayo po mga minamahal ay magkaisang manalangin. Atin po itaas sa ating mga kamay. Tanda ng pagsuko paggalang sa ating mahal Panginoon. Dakilang palang Diyos, mga sa pangalan ng Jesus, maraming salamat sa buhay, sa kalakasan ng pagkakataon, mahal Panginoon, na sa oras na ito, sa araw na ito, kami narito sa Malagawa, patuloy ka pinapapunin sinasamba, niluwalhati. Salamat sa mga naunang yugto ng Malagawain, mahal Panginoon, yung nilisang matagumpay. At kami, mahal Panginoon, sa oras na ito, naninikluhod, lalo na yung abang likod, mahal Panginoon, humingi ng kapatawaran sa lahat na yung mga kasalanan, nabanggit man ng yung mga labi, naisiman na sa puso, at nagawa na paong dimulta. Upang, mahal Panginoon, huwag itong maging hadlang at nang aming matanggap ang iyong masaganang papalang, mahal Panginoon, sa pamagitan ng salita. Gamitin mo, mahal Panginoon, ang pag-aaral na ito, mahal Panginoon, magsilbing kasagutan sa iyong mga katanungan, mahal Panginoon, maging gabay upang malaman namin ang mga dapat naming gawin, mahal Panginoon, hanggang sa iyong pagbabalik, mahal Panginoon. Pagpalain mo kami at sinasaway namin, tinatalian ang manggawa ng kaaway, hadlang, kawalan ng panampalataya sa salita, mahal Panginoon, kawalan ng focus, cast out in the mighty name of Jesus. We bind you, Satan, in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Amen. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Ang pinapataas sa pupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Patuloy natin pinababuot ang karapat-dapat na paggalang, pagparangal sa mga taong ginamit nating mahal Jesus para sa ating kaligtasan, sa ating pong beloved evangelist, Pastor Wedis Almeda, sa ating pong beloved assistant, Pastor Lina C. Almeda. Isang upalang umaga na po sa mga beloved children, sa ating beloved pastor workers dito po sa Dako ng San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders sa inyo po mga minamahal. Isang palang umaga po sa ating lahat at sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle City International Ministry. Lahat ng nagagalak na pag-aralan ng salita ng mga Panginoon, magsabi ng Amen. Amen, praise the Lord. At ating po kunin mga minamahal, ating pong kwaderno, ang panulat at Biblia. Amen. Narito po mga minamahal, ating po pabugad na talata dito po sa Pahayag, ang kabanatay 3, ang talatay 20. Revelation chapter 3 verse 20. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 3, talata 20, ito po ang nakasulat. Narito ako'y nakatayo sa pintuan at tumutugtog. Kung ang sino man ay duminig ng aking tinig at magbukas ng pinto, ako'y papasok sa kanya at hahapong kasalo niya at siya'y kasalo ko. Amen. Amen. Palagpakan natin ang ating mahal na Jesus. God bless sa pagkabasa sa salita ng mga Panginoon. Mga minamahal, ang tema, mga minamahal, ng ating aralin sa umaga ito, mga minamahal, ay you don't have to meet there's Jesus halfway. You just have to open the door. Amen. Hindi mo kailangan na salubungin ang mahal na Jesus sa kalagitnaan. Buksan mo lamang ang pinto. Palagpakan natin ang ating malapay. Mga minamahal, ang iyong balikod na inspire, mga minamahal, dito. Ito'y linya na tumatag sa akin nung napanood ko po, mga minamahal, yung pelikula na Left Behind. Kung napanood niyo na po yun, mga minamahal, ay pinipicture lang doon, mga minamahal, kung talaga ano ang mangyayari, mga minamahal, sa mga Kristiyano, mga minamahal, lalo na sa mga tao, mga minamahal, kapag sila ay mapang-iwanan doon sa pagbalik ng mahal na Panginoon. At may tagpo, mga minamahal, na talagang yung mga nanunumbalik at naniniwala, sumatiwala sa mahal na Panginoon ay nabanggit yung itong linya na sabi ng isang main character, mga minamahal, ay you don't have to meet there's Jesus halfway, you just have to open the door. Mga minamahal, kumusta ang bawat isa sa atin sa oras na ito? Lahat ng masaya, lahat ng okay lang, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Lahat, mga minamahal, ng nakararamdam, mga minamahal, ng kaunting panghihina, mga minamahal, o ang ilan, mga minamahal, talagang nandoon pa rin, mga minamahal, sa mga maraming problema, mga minamahal, ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Alam natin, mga minamahal, na sa taong ito, 2026, ay patuloy pa rin marami ang ating mga daladalahin, ating mga kinakaharap. Amen? Mga minamahal, palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. May mga kababayan tayo o ilan sa atin apektado ng baha. May baha pa rin sa lugar kahit wala ng bagyo.
inapektuhan apektado ng bagyo. Amen? May mga kababayan tayo o maging may mga kapatiran tayo na sila'y apektado, minamahal ng nagdaang mga bagyo. Mayroon pa rin tayong kinakaharap na mataas na presyo ng bilihin. Amen? Problema sa trabaho. Maaring kawalan pa rin ng trabaho o sa loob ng trabaho, may struggle na kinakaharap minamahal. Maaring sa katrabaho o ano pa bang rason minamahal. O maaring sa tindi ng uri ng trabaho. Mayroong problema sa pamilya. Ang masaklap, yung iba sa atin, pagod na. Mga minamahal, itong tema ng ating aralin ay hindi lang ito patungkol sa karaniwan na salvation for the baguhan o sa mga salibutan nasa labas. Ito ay may kinalaman pa rin sa mga Kristiyano na bagamat naglilingkod na, mayroon pa rin tayong mga doors, mga minamahal, o pintuan na kinakailangan nating buksan para sa malapaynoon, upang ang malapaynoon ay makapasok sa ating mga buhay. At tayo, mga minamahal, bilang Kristiyano ay maging talagang masabi natin, mga minamahal, na maging ganap talaga, mga minamahal, at maipaabot natin sa malapaynoon yung sa pusong pagpupuri, pagsamba, at lubusang maparangalan, mga minamahal, at maluwalhati ang malapaynoon. Palakpakan natin ang ating malapaynoon. Alam niyo, mga minamahal, sa nangyayari, mga minamahal, kalamidad, ang rescuer, mga minamahal, kapag yan ay sasaklolo, hindi niya kinakailangan na makipag-meet halfway doon sa kanyang ililigtas. Hindi niya pwede sabihin, dito ka, umusod ka dito, lumapit ka sa akin para maligtas ka. Hindi ganon. Ang rescuer, mga minamahal, kahit pa man sa bingit ng kamatayan, susuungin niya. Ang dapat mong gawin, ang sabi niya, stay ka lang dyan huwag kang gagalaw, hintayin mo ako, hintayin mo ang hudyat ng pagliligtas. Same thing, mga minamahal, sa ating mga buhay pagdating sa malapaynoon. Amen? Kinakailangan natin, mga minamahal, buksan lamang ang pinto na ito, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating malapaynoon. Hindi natin kailangan, mga minamahal, maging perpekto bago tanggapin ang malapaynoon. Yan ay para sa mga sanlibutan. Amen? Dahil ang kanilang prinsipyo sa buhay, tsaka na lang ako dadalo kapag wala na akong kasalanan. Amen? Yung iba naman ang masaklap, kahit hindi ka maging religyoso, kahit hindi ka magsimba o dumalo sa anumang churches, ang mahalaga gumagawa ka ng mabuti. Sa palagay nila sa mga bagay na yan, ay nakikipag-meet sila sa malapaynoon halfway. Sa bagay na yan, akala nila 50% ng kaligtasan nagmumula sa kanila, nagmumula sa atin, another 50% sa malapaynoon. Palakpakan natin ang ating pinakamalapaynoon. At magsabi ng praise the Lord. We just have to open our doors, mga minamahal, para sa malapaynoon. Ang pagbubukas ng pintuan, mga minamahal, ay napakahalaga. Basahin natin, mga minamahal, dito sa Roma, ang kabanata 5, ang talata 8. Ganito po ang pagkasabi, datapuat ipinagtatagubilin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal pa Jesus. Dala pa rin, mga minamahal, ng mga tao yung mindset, mga minamahal, sabi ko nga sa inyo, kinakailangan munang malinis ang kasalanan o yung wala ng kasalanan, magiging na silang perpekto, mabuti bago lumapit sa malapaynoon. Tandaan natin, mga minamahal, sa ating binasa, minahal na tayo o mahal na mahal tayo ng malapaynoon Jesus noon pa mang tayo ay makasalanan. Yan nga ang dahilan, mga minamahal, kung bakit ang malapaynoon nagkatawang tao na bayubay sa krus ng Kalbaryo upang ikaw at ako, mga minamahal, hindi mo na kailangan na salubungin o takbuhin ang malapaynoon sa kalagitnaan ng iyong paglalakbay dahil ang malapaynoon nandyan na mismo. You just have to open the door. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Kung pagod na tayo, mga minamahal, ay hindi natin kailangan magpanggap na okay lang tayo. Dahil may mga tao, mga minamahal, na baka nakaramdam ng pagod ay nagpe-pretend pa rin na okay sila. Kapag nasa gawain tayo, ang kitang-kita naman
lupay-pay naman. Amen? Kaya nga sabi ng mga tumatayo sa pulpito, bakit napakahirap nating pumalakpak? Bakit kailangan pang i-remind at sabihin na, ang lahat magsabi ng Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Amen. Ang sabi ng beloved ordained preacher, mga minwa sa tuwing meeting, kapag narinig na nakapuntos ang malapay noon sa pamagitan ng nagpapatutuo, nagsasalita sa harap, hindi na kailangan pang hintayin. Papalakpak ng Kristiyan, magsabi, Amen! Hallelujah! Praise the Lord! Bakit palagi, mga minamahal, na sabi ng tuwa sa pulpito, bakit para tayong talunan? Para tayong naghihila ng isang mabigat na bagay, napilit natin talagang gusto, mga minamahal, na matulungan ang bawat isang mapagan. Subalit, ramdam natin na yung iba, kahit anong gawin, mga minamahal, ay nandun pa rin. Parang may kabigatan pa rin. Dahil maaring merong pintuan sa ating buhay na hindi natin pa nabubuksan para sa ating malapay noon. Upang siya'y lubusan, mga paminamahal, na makapagtrabaho sa ating mga buhay. Basahin natin, mga minamahal, dito sa Santiago, ang Kabanata 4, ang talatay 8. Kindly po, Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Santiago, Kapitulo 4, ang talata po ay 8. Ganito po sinasabi, magsilapit kayo sa Diyos at siya'y lalapit sa inyo. Maglinis kayo ng inyong mga kamay, kayong mga makasalanan, at dalisayin ninyo ang inyong mga puso, kayong may dalawang akala. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapay noon. Mami naman, sabi rito, partikular sabi rito sa 4:8, magsilapit kayo sa Diyos at siya'y lalapit sa inyo. Magaglinis kayo ng inyong mga kamay, kayong mga makasalanan, at dalisayin ninyo ang inyong mga puso, kayong mga may dalawang akala. Sa unang linya, mga minamahal, magsilapit kayo sa Diyos at siya'y lalapit sa inyo. Hindi ibig sabihin, mga minamahal, na kung ang hindi ibig sabihin, mga minamahal, na kinakailangan nating takbuhin nga ang malapay noon sa lubungin sa kalagitnaan. Ang ibig sabihin lang yan, mga minamahal, ang malapay ng Diyos, kapag kumakatok sa ating buhay, siya ang laging nag-i-initiate. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Nasa pintuan ng malapay noon, laging nasa atin ang malapay noon. Pero hindi lang natin yung nararamdaman. Amen? Pero ang malapay noon, laging nasa atin. Napakalapit ng malapay noon. Ang paglapit na tinutukoy doon sa unang linya, mga minamahal, ay hindi nangangahulugan na baka kasi ang sabihin ng ibang mga minamahal, base sa ating tema, you just have to open the door. Bakit kinakailangan sabi ng binasa natin dito sa 4:8, kinakailangan lumapit. Ibig sabihin ng paglapit na tinutukoy, mga minamahal, yung pagbubukas mo pa lamang, yung moment na i-open mo ang door na yan, mga minamahal, ay yan na ang unang paraan, mga minamahal, ng paglapit mo sa malapay noon. Upang siya'y makapasok, mga minamahal. Dahil, tanungin ko kayo, mga minamahal, magagawa ba ng Diyos na iligtas ang taong sa Kanya hindi sumasampalataya? Maililigtas ba, mga minamahal, ayon sa divine rule ng malapay noon, maliligtas ba ang taong hindi sumasampalataya? Hindi, mga minamahal. Kaya yung tinatawag na paglapit, yung moment na paunlakan mo ang malapay noon, buksan mo, welcome mo ang malapay sa iyong buhay, yan ang unang step na matanggap mo ang kaligtasan mula sa malapay noon. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapay noon. Ano-ano nga ba itong mga pintuan na ito o pinto sa ating buhay? Sabi ko nga sa inyo, mga minamahal, hindi lang ito tema tungkol sa mga sanlibutan. Ito'y maaring may kinalaman sa mga Kristiyanong naglilingkod na, pero may kulang pa rin. Tila baga parang hindi nararamdaman ang malapay noon. Tila baga parang wala namang kasagutang nangyayari. Baka akala mo lang yan at guni-guni dahil merong mga pintuan sa ating buhay na hindi totally nabubuksan. Mga minamahal, narito ang mga ilan, mga minamahal, na pintuan na kailangan buksan ng mga Kristiyano, buksan natin. Una ay pinto ng patawad, pagpapatawad. Lahat ng marunong magpatawad sa kanyang kapatid, pumalakpak sa ating malapay noon. Alam, magsabi ng praise the Lord. May mga ilan, mga minamahal, may hinanakit pa rin sa ating kapwa. Kung nakararamdam tayo ng hinanakit sa ating kapwa, sa ating pamilya, sa ating magulang, sa ating kapatid, sa ating anak, o higit sa lahat sa mga spiritual leaders, sa mga nangasiwa sa atin, ibig sabihin, yung pintuan ng pagpapatawad, hindi pa totally na-open. Dahil kapag ka ang Kristiyano, pag ikaw ay
i-correct ng iyong magulang, hindi ka magdadamdam. Magpapasalamat ka. Same thing din, mga minamahal, sa ating mga kapatiran, na walang ibang ginagawa kundi i-remind tayo, at lalo na turuan tayo ng beloved pastor, beloved children nila, at mga nangangasiwa sa atin. Kapag ka tayo'y na-review, mga minamahal, at hindi ka nagkaroon ng hinanakit, isang tunay na bagay, open na open ang door, mga minamahal. At yung kapatid, mga minamahal, nagkasala sa iyo, kailanman, ay hindi mo yan, mga minamahal, aalalahanin pa. Sabi nga, mga minamahal, natututo tayong magpatawad kasabay ng paglimot. Amen? Hindi pwedeng magpatawad na hindi mo nakalimutan yung ginawa dahil mayroon at mayroong hinanakit pa rin. Pangalawa, mga minamahal, pinto ng pagsuko ng lahat ng mga bagay sa Diyos. Ibig sabihin, kaya ba nating buksan yung pintuan na kung saan kaya nating isuko ang lahat ng bagay para sa Malapaynoon? Palagpakan po na natin ang ating Malapaynoon. Pinipilit kasi ng mga ibang Kristiyano na i-manage ng mag-isa ang mga bagay-bagay tungkol sa mga anak, tungkol sa ating anak, tungkol sa ating trabaho, tungkol sa ating kinabukasan. Sa ating anak, Malapaynoon, i-bless mo itong aking anak. Pagpalain mo na may lumaking may takot din sa iyo. Halos lahat ng kasabihan, sinabi na natin. Halos lahat ng salawikain, shinare na natin. Grabing disiplina natin, pero kung hindi mo rin pala na-impart sa kanyang buhay ang salita ng Malapaynoon, hindi siya ma-encourage na makilala, tumanggap sa Malapaynoon, maglingkod sa Malapaynoon, yan ay wala pa rin saysay. Kulang pa rin, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Sa ating mga trabaho, Malapaynoon, i-bless mo itong aking trabaho. Pero lagi kang puyat. May burnout. May anxiety. Bakit? Hindi ka maganda ugaga kung paano mo ma-please ang mga kliyente. Ang mga customers, sabi mo, hindi ako na kakausap. Mas gusto ko ako kumausap. Bagamat may iba naman na gustong tumulong sa'yo, pero gusto mo hakuin lahat. Iniisip mo na ang lahat ng bagay ay magagawa mo at may sayo sa iyong sariling paraan. Inaakala natin yan sa ating buhay, sa trabaho, to the point na mas lalo lang tayong nabibigatan. Alam niyo, mga minor, yung patutuo ng isang beloved elder natin, kung minsan inutusan ako, kausapin ko yung mas mataas kaysa sa amin dahil may kailangan ayusin. Sabi ko, bakit ako? Ang harap, hindi ko alam kung ano sasabihin. Pero, inopen lang niyo yung door. Ano ang sabi? Hindi ko kailangan akuhin. Hindi ko kailangan sarilinin. Hindi ko kailangan magmagaling. Ang kinakailangan ko, ang sabi ng malapastor, beloved assistant pastor, kung may kinakailangan gawin at hindi mo kaya ng Diyos, manalangin ka. Magpuri. Magpuri, manalangin. Pagdating mo doon, ang Santong Espiritu ang magbibigay sa'yo ng karong kalaman. Magugulat ka lang. Pagdating mo, oh, okay na pala. Amen? Hinipo kasi ng Diyos ang puso. May kakayahang humipo ang Malapaynoon ng puso ng tao. Kayang baguhin ang anumang pag-iisip. Kayang ayusin at baguhin ang Malapaynoon ang mga sitwasyon. Nag-aalala tayo, mga minamahal, sa ating kinabukasan. Malapaynoon, alam kong alam mo ang aking plano. Pero may subalit tayo. Sana sa petsa na lang na ito Malapaynoon. Gusto kong Malapaynoon yung ganito ha, dapat sa ganitong paraan. Kapag ganyan tayo, mga minamahal, ibig sabihin, yung door na yan, mga minamahal, hindi pa totally naka-open. Palagpakan natin ang ating Malapaynoon. Hindi mo binibitawan ang bagay na yan kung kaya't nananatili ka sa kung anumang meron ka at iniisip mong parang hindi kumikilos ang Malapaynoon sa aking buhay. Ang kinakailangan natin gawin, bitawan yan. Isuko ang lahat sa Malapaynoon, ipagkatiwala sa Kanya ang lahat. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Pangatlo, mga minamahal na pinto ng takot at kahihiyan. May mga Kristiyano, maaring ilan sa atin, pag sinabing sa ating mga minamahal, hindi lang dito sa San Carlos, kundi maaring sa buong Jesus Mary Crusade, mga minamahal, ilan sa mga miyembro ay nakaramdam na hindi pa totally mabuksan ang pinto ng tungkol sa takot at kahiyan. Minsan tinanong, kapatid, okay ka lang ba? Pero nadidiscern ng ating kapatid, ng mga nangasiwa, na mayroong problema sa iyo at talaga nagbabago ang paraan ng paglilingkod. Pero ang sabi nila, okay lang po ako, mahal pastor, okay lang po ako kuya, okay lang po ako ate. Mga minamahal, may mga 10 years na sa paglilingkod, pero
hindi na nararamdaman ng mahal na Panginoon. Pero nahihiyang aminin ito. Nahihiyang sabihin o i-share ito sa iba na parang hindi ko maramdaman ang mahal na Panginoon. Kahit more above 10 years na ako sa paglingkod. Dahil nagkakaroon tayo maminamal lang takot o ayaw nating mapahiya dahil baka i-judge tayo ng tao. Kaya it's okay na lang na mag-pretend. Okay na lang na itago na lang ito. Hindi natin alam, yan ang nagiging sanhi kung bakit hindi mo maibigay ang pinakataas na puri, pagsamba, pagpalakpak sa mahal na Panginoon. Amen? Dahil kung bukas yan, mga minamahal, wala kang takot. Wala kang anumang kahiyan dahil ang gusto mo, amen, laging, mga minamahal, laging matulungan ka ng iyong kapatid, lalo ng mahal na Panginoon, upang ikaw ay mapalakas at lalong magpakainit sa paglingkod sa Kanya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Maaring pinto ng tungkol sa ministeryo. Hindi pa nabubuksan ang pinto ng ministeryo, mga minamahal, amen? Audience lang ako, gusto ko, nakupo lang. Ayan. Dito lang ako sa upuan, tagapalakpak. Ayaw natin buksan mga ang mahal na Panginoon, nais tayong gamitin. Amen? Nais tayong gamitin ng mahal na Panginoon, mga minamahal, lahat ng naniniwala at gusto mo paggamit sa mahal na Panginoon, pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Kailangan natin buksan ang pinto na yan, mga minamahal. Dahil hindi lahat ng pagkakataon, yung mga nakikita nyo rito, mga minamahal, mananatiling sila ang nandito. Hindi, abang buhay, kasama natin ang beloved ordained preacher, si Ate Divine, mga beloved elders dito, mga minamahal. Ngayon, ang kanilang tanging hiling sa mahal na Panginoon, yung kanilang naituturo, na ipapasa, ay mapanatili, mga minamahal, sa ating puso. Upang kung dumating ang araw, mga minamahal, maaring tayo rin, mga minamahal, ang gamitin na maibahagi rin ito sa susunod na henerasyon. Palakpakan natin. Pero kung sabihin natin, ay, hindi na, si kuya na, si ate na, sila na. Wala, mga minamahal. Ang mangyayari dito, mga minamahal, magkakaubusan. Pero kung laging may gustong magpagamit, walang mauubos. Hindi mo mararamdaman yung nawawala. Bakit? Meron kasing nagpapagamit, may pumapalit. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pinto ng kahinaan. Mayroon pa rin mga minamahal na Kristiyano, hindi pa rin mabitawan yung bisyo sa buhay. Amen? Yung mga kahinaan, magagalitin pa rin. Amen? Mga Kristiyano pa rin mga minamahal na, sabi nga, maaring ang layunin lang mga minamahal ay matignan lang yung kasiraan o kakulangan ng kapwa. Mga minamahal, we have to open this door, mga minamahal. Dahil ang mahal na Panginoon, kapag hinayaan natin pumasok sa ating buhay, mga minamahal, ang mga Kristiyano, mga minamahal, sabi nga, hindi kailanman matatalo ng anumang kahinaan. Amen? Laging magpapatuto ang sabihin nila, ako'y lubusang binago ng mahal na Panginoon. Dati-rati, mga minamahal, ako'y manginom, sabi nila, pero nung binuksan ko ang pinto ito, tinanggap ko ang mahal na Panginoon. Isang araw, sabi nila patutuo, ako'y pilit na yayain ng aking mga kinuman noon. Pero gusto ko patunayan sa kanila, ako'y binago ng mahal na Panginoon at hindi na ako minom. Ngayon, ayaw nilang maniwala at siya pinor sa mga minamahal. Nung pagkatikim niya mga minamahal, idinura niya. Bakit? Naglasang ihi mga minamahal. Tinulungan siya, sinamahan, binago ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. We just have to open this kind of door, mga minamahal. Susunod, mga minamahal, pinto ng paglalaan ng oras. Ang mga Kristiyano, mga minamahal, maaring laging busy, abala, walang oras. Pagdating sa prayer, mga minamahal, pagpupuri, pag-ayuno. Kaya nga sabi dito, mga minamahal, kung hindi tayo makapagpuri sa bahay, kinakailangan nating dumalo ng maaga. Pero kung nakapagpuri ka sa bahay, mga minamahal, sabi nga nila, mga minamahal, ang ilan dahil nalilate na makarating, dahil nagagaling sa malayong lugar sa trabaho, as nakapagpuri ka sa bahay. Pero yung ibang mga minamahal, ayaw lang manatili doon. Gusto nila makapagpuri sa bahay, makapagpuri din sa tahanan. Lubusang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Wala tayong sapat na oras, mga minamahal, na i-share ang ating naririnig na magandang salita ng mahal na Panginoon. We just have to open this door, mga minamahal. Dahil yung ating pagdalo sa gawain ng Panginoon, pag-aaral ng salita ng Panginoon, ang tunay na spiritual learning ay hindi nagtatapos sa gawain ng Panginoon. Nagkakaroon ng tunay na application kapag tayo'y nasa labas. Na isi-share ba natin, mga minamahal, sa ating kapwa, sa ating katrabaho, mga minamahal, na nanatili bang makita sa ating buhay yung pagpapahalaga
sa paglilingkod sa ating Panginoon. Yung oras, mga minamahal, amen? Nasabi nga, kahit simple lang, yung ibang mga minamahal, bakit tinuturuan tayo na bago ka kumain, nasaan ka man, siguraduhin mong makapanalangin ka, yan ay pagbibigay ng oras. Amen? Sa simpleng bagay na yan, mga minamahal, kapag natuto tayong maglaan ng oras, mga minamahal, sa higit pang mga mahalagang bagay, matuto tayong maglaan ng oras para sa Panginoon. Palakpakan natin ang ating Panginoon. At higit sa lahat, mga minamahal, pinto ng pag-asa at pananampalataya. Ito ay napakahalaga, mga minamahal. Dahil kung ito ay hindi buksan ng sino man, mga minamahal, unti-unti, mga minamahal, na talagang mawawala, magkakaroon ng pag-alinlangan. Amen? Kaya nga sabi, mga minamahal, yung mga patutuo, mga minamahal, yan man ay paulit-ulit, o anumang uri ng patutuo, anuman ang ating narinig, kinakailangan ating sampalatayanan dahil yan ay salita ng Panginoon, hindi salita mismo ng sino mang tumatayo sa pulpito, mga minamahal. Once na kapag tayo, mga minamahal, ay nagpakita ng pagganap, mga minamahal, sa ating napakikinggan, mga minamahal, ibig sabihin, mga minamahal, ginaganap natin ang pananampalataya, ginagawa nating ganap, mga minamahal, na yung ating napakinggan, ating isinasabuhay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Ating basahin, mga minamahal, dito sa Juan, sa kabanata 10, malapit na tayo magtapos, mga minamahal. Last 2 verses na lamang po ito. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 10, talata 10, ito po nakasulat, hindi pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan nito. Amen. Palagpakan natin ang ating pinakamapos. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Mga minamahal, hindi tayo iniligtas ng Panginoon at pagkatapos ay iiwan lang o pababayaan ng Panginoon. Nangako ang Panginoon ng kasaganaan, mga minamahal. Amen? Sa ating mga buhay, mga minamahal, kung napapansin natin na marami ang mga Kristiyanong dumadalo, subalit empty ang kanilang puso. Kapag napapansin nating may mga Kristiyanong naglilingkod pero pagod, mga minamahal, kinakailangan natin, mga minamahal, i-remind sila tungkol sa bagay na ito. Tandaan natin, ang ating pinag-aralan, mga minamahal, hindi lang patungkol sa simpleng kaligtasan para sa mga sanlibutan. Ito'y maaring sa ating mga buhay na Kristiyano upang malubos natin ang pagpuri sa Panginoon. Hindi na nasasabihin dito sa pulpito na parang napakabigat natin. Pagdating ng linggo, parang napakabigat ng ating mga kamay pumalakpak. Pag magsabi ng hallelujah, praise the Lord, everybody shout praise the Lord, 3 beses pa bago ang bawat isa ay magsabi. Dahil maaring may mga pinto, mga minamahal, na hindi natin binubuksan. Nandito tayo, pero dahil sarado ang mga ito, hindi natin lubusang matanggap ang pagpapala o pang tayo pagpalain ng mga Panginoon. Naalala ko, mga minamahal, yung isang patutuo o statement na kinorek, mga minamahal, sa pulpito, about sa nagpapatutuan. Sabi, ako'y nagpapasalamat sa Diyos, bagamat sa paglilingkod na ito ay may kahirapan, hindi ako pinababayaan ng mga Panginoon. Naalala kong kinorek yun, mga minamahal, at sabi ng testimony leader, huwag nating sabihin, yung maaari nating baguhin ang sabi natin, nagpapasalamat ako sa Diyos na bagamat sa paglilingkod na ito ay may mga pagsubok. Dahil baka mamay-interpret, mga minamahal, na ang paglilingkod ay nagbibigay ng pasanin o bigat sa buhay ng tao. Sa tunay nga, mga minamahal, sa totoo lang, ang paglilingkod ay nagbibigay ng kagaanan sa buhay ng mga tao. Kaya tayo, mga minamahal, amen? Nung araw, mga minamahal, na talagang problema ng lipunan, sakit sa ulo, magnanakaw, may mga karamdaman. Pero nalaman natin, mga minamahal, na ang paglilingkod sa Diyos pala, mga minamahal, ay susi ng kaginawan at kalutasan ng problema. Doon natin nalaman, nung pinuksan natin ang door, mga minamahal, na paunlakan ang Panginoon. Hindi natin kailangang takbuhin ang Panginoon at makipag-meet up sa kalagitnaan. Dahil pag ginawa natin yan, sasabihin natin sa ating buhay, 50% galing sa akin, 50% galing sa Panginoon, kaya ako may kaligtasan. Pero ang Panginoon, sa kabutihan ng Panginoon, ang Diyos laging nasa ating tabi. Huwag nating isipin, mga minamahal, na malayo ang Panginoon. Huwag nating isipin na, Diyos, bakit ganoon? Parang wala akong maramdaman, parang walang kasagutan. We just have to open these doors, mga minamahal. Kapag nagawa natin yan, mga minamahal, isang tiyak na bagay. Pagdating mo, sabi nga, right of way pa lang, mararamdaman ang presensya ng Panginoon. Pag nandito ko pa lang, hindi ka matatapos pumalakpak, umawit sa Panginoon dyan sa iyong kinuupuan, hindi ka nagsasawang magpasalamat sa Panginoon. Bakit?
ramdam mo ang presensya ng Panginoon. Dahil bukas na bukas, mga minamahal, ang pinto nito, nasa iyo ang mahal na Panginoon. Huling talata, mga minamahal, dito sa Isaiah, ang kabanata 41, ang talata 10, at ibubasahin. Amen. Ganito po ang pagkasabi, huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka. Oo, aking tutulungan ka. Oo, aking alalayan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, ano ang pinto sa ating buhay na nakasara pa rin sa oras na ito? Kung meron mang isa na nabanggit, mga minamahal, kaya tayo nag-aral sa umaga ito ay upang hindi para i-judge, hatulan ang bawat isa, mga minamahal, o para ang sabihin na ang isa ay perpekto, ganap, at hindi nakagagawa ng anumang bagay. Ito'y sinabi, mga minamahal, upang agawin tayo mula sa gawa ng kaaway na dinidistract tayo sa ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ayaw kasi, mga minamahal ng mahal pastor, na beloved children, ng mga nangasiwa na tumatayo sa pulpito, na kapag nandito tayo, mga minamahal, ay just for the attendance lang, mga minamahal. Amen? Ang gusto ng bawat isa, sama-sama tayong nagpupuri, nagpapasalamat ng tunay sa ating mahal na Panginoon. Habang tinatahak natin ang landas patungo sa piling ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sa buhay na ito ay hindi natin kailangan na salubungin ang mahal na Panginoon sa kalagitnaan. Tandaan natin, ang mahal na Panginoon ay laging malapit sa atin. Nasa atin lang, mga minamahal, ang mahal na Panginoon. Hindi natin kailangan maging mabuting tao. At saka natin tatanggapin ang mahal na Panginoon. Dahil kapag nasa atin ang mahal na Panginoon, sabi mo, minamahal, ng Galatians 5:22-23, pag tinanggap pala natin ang mahal na Panginoon, binuksan ang pinto na ito, sumati ang mahal na Panginoon, sumati ng Santo Espiritu ng mahal na Panginoon, magiging kusa ang paggawa ng kabutihan at kaluguran sa mahal na Panginoon. Hindi malayo ang mahal na Panginoon, ang kailangan lang natin ay buksan ang pinto na ito, mga minamahal. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Dito po nagtatapos, mga minamahal, ang pag-aaral salita ng ating mahal na Panginoon. Tayo po'y umawi sa ating mahal na Panginoon. Huwag mo sanang isipin, di kita natatanaw. Huwag mo sanang isipin, iniwanan na kita. Lagi kang nakikita sa paglipas ng araw. At aking nalalaman ang iyong pagdurusa. Amen, hallelujah. Huwag mo sanang isipin, di kita naririnig. Ang iyong dalamhati, ang iyong mga daing. Hallelujah. Hindi mo ba nalalaman na kita'y iniibig? Bawat patak ng iyong luha ay aking nababating. Magpakatatag ang bawat isa, at tayo'y kukunin niya. Si Jesus ay babalik na sa isang mata. Huwag mo sanang isipin, nalimutan na kita. Dahil ang iyong pangalan sa palad ko'y isinulat na. Kung ako'y kailangan, kung ako'y hinahanap,
tumawag ka't manalangin, at ako'y mangungusap. Huwag mo sanang isipin, di kita pinapansin. Huwag kalilimutan ang inalay ko sa'yo. Kung ang aking buhay ay ihahain, tulad ng ginawa ko sa krus para sa'yo, magpakatatag ang bawat isa, at tayo'y kukunin na. Si Jesus ay babalik na. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa isang kisap mata. Isang pamamina. Huwag mo sanang isipin, nalimutan na kita, dahil ang iyong pangalan sa palad ko'y sinulat na. At kung ako'y kailangan, kung ako'y hinahanap, tumawag ka't manalangin, at ako'y mangungusap. Huwag mo sanang isipin, di kita pinapansin. Huwag mong kalilimutan ang inalay ko sa'yo. Kahit ang aking buhay ay muling ihahain, tulad ng ginawa ko sa krus para sa'yo, magpakatatag ang bawat isa, at tayo'y kukunin na. Si Jesus ay babalik na. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa isang kisap mata, magpakatatag ang bawat isa, at tayo'y kukunin na. Si Jesus ay babalik na sa isang kisap mata. This is the word of the Lord. Karamihan, kaya tayo pumaminamalay, we don't care. Kasi akala natin di tayo pinapansin ng Diyos. Akala natin di na niya tayo naririnig. Akala natin wala na tayong halaga sa mata ng Diyos. But we are so precious in the eyes of the Lord. Napakahalaga mo at napakahalaga ko sa mata ng Diyos. Sabi ng Biblia, we are the apple of the eyes of God. Pag sinabing apple of the eye, paborito. At yan ang dahilan kung bakit giving us the chance, give us the strength na magpatuloy tayo, mga minamahal.
those doors na pinag-usapan, yung mga pinto na yun, sometimes, naka-close. Because it doesn't matter to us. Kasi akala natin hindi tayo pinapansin ng Diyos. 30 years, 10 years, 20 years, 5 years, 2 years, ba't mo'y pagpapalit ang kaligtasang binigay sa iyo ng malapay? Ba't mo bibitawan ang isang napakayamang pamana ng mahal na Panginoon? So sa ito nakikita ng Diyos, anumang problema meron tayo. Anumang pasakit, anumang dahilan kung bakit hindi mo magawang pumuri, anumang takot meron ka, anumang kalungkutan meron ka, kabagabagan meron ka, problema, God knows all of them. Walang bagay na nalilingid sa mata ng Diyos. Pero sabi ng Biblia, sabi ng awitin, magpakatatag tayo. Amen? Kailangan mo lang mga minamahal, iasa parati sa Diyos. And that is our only hope. Tayo natin dumalangin. Heavenly Father, no one is hidden in your eyes. Walang bagay na nalilingid sa iyo mga mata. Lahat ng bagay, talastas mo. Maging ang hibik ng aming mga puso. Tumatakbo sa aming mga isipan. Laman ng aming kalooban. Alam namin wala kami may tatago sa iyo. Kadalasan laman nito ay puro pagkukomplain. Kadalasan laman nito ay pagkawala ng tiwala sa iyo. Kadalasan laman nito ay hindi pagtitiwala sa iyo mga salita. Sa pangungunang dalangin ng aming ginagamit, Minamalabang Lista Will Estrada Almeda, aming mga minamahal na mamangagaw, humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng mga bagay nito. Help us to open the doors. Pumasok ka sa aming puso. Maghari ka sa aming puso. Bumunga ng kabutihan ang iyong paglagak sa aming puso. At maghanap namin ang iyong banal na kalooban. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, saan man kayo naroon ngayon, abot kayo ng mahal na Panginoon. Tanggapin niyo ang Diyos. Sumunod kayo sa panalangin ating gagawin. Ang panalangin ating gagawin ay pagtanggap sa mahal na Panginoon. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, pananampalataya. Manampalataya kasi isang Diyos. Walang iba ang kanyang pangalan. Jesus. Siyang binigay sa silong langit at lupa upang tayo mapatawad sa pangalan ni Jesus. At ang pangalawa ay ang pagsisisi. Kinakailangan magsisi tayo sa oras na tumingi ka ng kapatawaran. Kung ikaw ay hingin ng kapatawaran hindi sa tao, nakakasalan tao, humingi ka sa mahal na Panginoon. Ang Diyos, siya ay tapat at nagpapatawad ng lahat ng kalikuan meron tayo. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sa ating pumami naman ng mga bisita, ating beloved viewers, marami na sa inyo nakatanggap ng pagpapala galing sa Diyos. Ihakbang ninyo ang inyong mga paa patungo sa pinakamalapit na banal na gawain. Tanggapin niyo ang mahal na Panginoon sa bautismo sa tubig. At makukumpleto mo ang kaligtasan. Sabi ng Acts 30, be baptized in Jesus' name so that your sins be forgiven and you will receive power na. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang Diyos na nagpapagaling. Yung umiiyak, yung nanginginig, yan ay bautismo sa Espiritu Santo. Ang ilan, nakakadama sila ng malamig sa kanilang katawan. At yan ang dahilan kung natatanggap nila ang mga kagalingan sa kanilang mga karamdaman. Sa oras na ito mga minamahal, tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa lahat ng aking mga sasabihin. Itaas niyo yung inyong mga kamay at ipikit niyo inyong mga mata. Sabihin niyo lahat ng aking sasabihin. Sabihin niyo, mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan
sa araw na ito. Ako'y makasalanan. Nagsisisi ako. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkasala. Mula nung ako'y bata hanggang sa mga oras na ito. Patawarin mo ko man, Panginoon. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo na ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, itong aking samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan. Aming pinakamamalapis na ito yung mga anak. Tumanggap sa iyo. Tumugon sa iyong panawagan. Ano man dahil ng kanyang paglapit, tugunin mo sa mga kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang hadlang na distansya ang makadlang sa yung pagpapala sa iyong mga anak nito. Ganapin mo sa kanila ang iyong pagkahabag. Bigyan mo sila ng kapatawaran sa pandalangin aming gilagat minababag sa Estrada Almeida. Patawarin sila sa lahat ng kanilang manawang pagkasala. Gawin mo sila ito yung Kristiyano sa isip sila at katotohanan. Isulat ang kanilang pamahalaan sa katang buwis dyan sa kalangitan. Sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Nawa, hindi una at uli itong kanilang paglilingkod. Simula pa lamang nawa tumalapay noon. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangailangan. Kung tayo may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamalapay ng Isus ay salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palagi siya natagawa ng kaaway. Sa rason sa pandalangin ng aming gilagat, minababag sa Estrada Almeida. Aming pong mga minamal na mamangagaw, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, COVID-19. Kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness, kasaut in Jesus' name. Dengue, kasaut in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. We bind the power of darkness, pananapig, palulapay-pay. Pagkababig sa Iglesia, we come to us out in the mighty Jesus. Kasaut in Jesus. Pagkapiling, kasaut in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Huwag magbibiro mga minamahal. Amen. Sapagkat natuloy nga po mga minamahal, hallelujah is a heavenly language. A powerful language. Amen. Ito'y pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Lahat po muna pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos ang ating pong